Stall sa bahagi ng Bangaldan Plaza, ninakawan. Para sa detalye ng balitang iyan, panoorin sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nakakalat at nakatiwangwang na mga natirang mga paninda ang naabutan sa pwestong ito sa bahagi ng plaza dito sa bayan ng Bangaldan matapos na manakawan. Ayon kay Nanay Pele, nanay ng may-ari ng stall at tumutulong rin sa pagtitinda, galing sa hirap ng kanyang anak ang puhunan sa mga paninda. Masakit sa kanilang insidente dahil malaking tulong sana ang kikitain lalo't buntis pa ang may-ari ng stall. Nandiyan lang ng larawan niya. Eh, yung anak ko nabuntis, iyak nang iyak. Kasi nakuha na yung paninda niya. Naghihirap siya naghahanap buhay. Ganyan pa nangyari sa kanya. Sa investigasyon ng pulisya, hinihinalang mga minor de edad ang nagnakaw sa nasabing pwesto. Sabi ng may-ari, 2 weeks na raw niyang hindi binabantayan yun. Then may kasalanan din siya na hindi niya in-inform sa Kasi ang rules kasi naman sa may basar, pag ang isang basar kasi, sila yung in charge sa security. Pag may mawala sa doon, may gwardiya sila doon. Kaya po hindi siya nag-join kasi doon, malayo siya ganun. Pero so far, ang suspect namin yung mga batang hamon po. Kaya po, yun po yung namin. Pero sabi ko nga, ang action take namin, yung dinadrive away namin yung mga bata doon. May ini-implement namin yung mga curfew ba ganun. Bagamat hindi na nag-report pa sa pulisya ang may-ari ng stall, nagsagawa pa rin ng investigasyon ng otoridad upang mapalakas ang seguridad sa loob at labas ng plaza. Ayon sa pulisya, malayo rin ang nasabing stall sa mismong pwesto ng bazaar kung saan may nakatalagang security na nagbabantay. Iginiit rin ang ipinapatupad na curfew hours para sa mga minor de edad mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw upang matiyak na hindi sila masasangkot sa anumang uri ng krimen o kaguluhan sa bayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.